Sabi ninyo, kamuray kabalo mag-beach-beach. Kami po, mga pobre. No, gwapo kayo. Kita walang mga island-island in Hanawa. Astin lang, kagwapo na lang. Nga pa dito. Samot na ni, gwapo. Ang mga baybay, oh. Ano akong good? Sa til. Oh. Gwapo kayo na. Gwapo. Bisa dagat. Simple lang ang kinabuhi sa tao. Naglaag. Nya, beach-beach pa nagsa. Bahalag purdoy. At least, happy. Awa. Kami kayong kalikasan. Feel ang kalikasan tawag o biyahe ni Pinobre in this place. Okay kayo madagap ng mahay tanawa grading ako kayo panahon walay ulan init-init kamay lami juga kayo mag-beach-beach. Atong mga kutis nga mga porselana ba, itom-itom pud gamay, bahalag itom na daan. Simple lang, kita buhi. May ilis ako kay daghang kay iro, bisig matangag ta. Hana ba kay iro? Kay iro. Kapoy kay pag anhi dinhi, nagbike rami. Aw. Abi sa kitas ng tuhod oy. Pero di ka mabitin sa mga view dinhi Tanawa ang balas Ang balas tanawa wow. Sobrang sarap. Kumakaon pa niya. Kung anong kaon ba? Kaso di lang yun ni makaon. Dala ko ano niya. Kato ta dito gamay. Ano na island. Napay mga iro nga mga isog kayo. Awa Pero awa isog kayo no. Pero makita na sa mga pugi. Tay. Hilom. Nakapugi ang mga kuan niya. Karon isuro ita mo asa tadapita mo adto. Di man ko swito din niya pero ako lang switohon. Adto pa dito dapit. Nag-okay dito. Ito na siya ba? Kalikasan. Dapat din natin abusuhin ng kalikasan. Para sa susunod na pagpunta natin dito, may laman. May laman, makakain pa tayo. Lagay lang natin dyan para mabuhay. Enggak. Apa mga posisyon sa Uy, lalo man eh. Ligo ko ng iro.